nagpahayag ng pangamba kung mananatiling honest ang gaganaping US elections. Kung mananatiling honest ang gaganaping US elections. Magandang gabi, Pilipinas. Sa detalye ng ating mga balita, umakyat na sa 299,361 ang kabuang bilang ng mga kaso ng COVID-19 sa bansa. Ito matapos na makapagtala ang Department of Health o DOH ng 2,600 33 na bagong virus infection. Mayorya ng mga bagong kaso ay mula pa rin sa National Capital Region na umabot sa 1,091 new cases. Sinundan ng Cavite na may 196 new cases, Laguna na may 171 new cases, Negros Occidental na may 142 new cases at Rizal na may 141 new cases. Nakapagtala naman ng DOH ng 494 na bagong gumaling mula sa COVID-19. Dahil dito, ay umakyat na sa 232,399 ang kabuang bilang ng nakarecover mula sa COVID-19 sa bansa. Nakapagtala naman ng DOH ng 69 na bagong nasawi dahil sa virus. Ayon sa DOH, sa bilang na ito ay 43 ay nasawi ngayong Setyembre, 8 noong Agosto, 7 noong Hulyo, 10 noong Hunyo at 1 noong Mayo. Sa ngayon, pumalo na sa 5,196 ang kabuang bilang ng mga nasawi dahil sa COVID-19. May 24 namang inalis ang DOH mula sa kabuang bilang ng kaso ng COVID-19 na kanilang na-report kasunod ng kanilang nagpapatuloy na validation at paglilinis sa kanilang listahan.
Ikaso ng COVID-19 sa lugar. Sa isang statement, sinabi ni Presidential Spokesperson Harry Roque, ang mas striktong quarantine classification sa Iloilo City ay inaasahang matatapos sa October 9. Hinilingan niya ito ng mga lokal na opisyal. Dagdag pa ni Roque, ang quarantine qualification ng lungsod ay tutukuyin ng IATF pagkatapos ng October 9, batay sa sitwasyon ng COVID-19 sa lugar. Muling nagpaalala ang pamahalaan sa mga senior citizen at mga medical conditions na doblehin ang pag-iingat kasunod na nakitang datos ng Department of Health o DOH na tumaas ang mayroong kritikal na kaso ng COVID-19. Sinabi ni Presidential Spokesman Secretary Harry Roque na nasa 3% na ngayon ang mga pasyenteng nasa kategoryang kritikal. Kaya paalala ng Malacanang sa mga senior citizens at mayroong medical conditions na manatili sa bahay para makaiwas sa virus. Ayon kay Roque, bukod sa nasa 60 taong gulang pataas, dapat din na huwag lumabas ng tahanan ang mga kabataang mayroong sakit at mga buntis. Kinayag ni Roque na batay sa 86.5%, 1.3% ay severe habang ang critical ay nasa 3%. Sa Abril ng susunod na taon pa, posibleng magkaroon ng bakuna laban sa COVID-19. Ito ang nakikitang best case scenario ni FDA Director General Eric Domingo kung matatapos ang mga clinical trials sa COVID. Ilang local clinical trials para sa COVID-19 sa bansa ang nakitaan ng magandang resulta. Alamin natin kung ano ito sa report ni Madeline Villar Moratillo. Posibleng abutin pa ng hanggang susunod na taon ang ipaghihintay bago magkaroon ng bakuna para sa COVID-19. Ito dahil sa Abril ng susunod na taon pa inaasahang magkakaroon ng pinakahihintay na COVID-19 vaccine.
ang maaprubahan. Matatandaan na una na ring sinabi ni Domingo na may inilagay na silang fast lane sa FDA para sakaling magkaroon na ng bakuna sa COVID-19, agad itong maaprubahan at maging available sa merkado. Ayon kay De La Peña, sa ngayon ay mayroong 3 bakuna para sa COVID-19 na nasa phase 3 ng clinical trial ang lumagda na sa kanila ng and microbiology ng Russia, Sinovac at Sinopharm na kapwa mula sa China. Pero sa ating pinagdadausan ng clinical trials, yung sa severe and moderate, sa PGH, paumpisa pa lang, yung automatic na nako-confine, ginagawa natin yung sa Santa Rosa Community Hospital. We have already met the required number of volunteers. We need 56 and we have already met that number. Of pantawag sa mga doktor habang sila ay naka-isolate. Gagamitin din ng pamahalang lungsod ang kanilang robo-nurses na dinevelop ng mga estudyante para maghatid ng gamot at pagkain sa mga pasyente. Para sa Eagle News, Mar Gabriel, we live in interesting times. Inatasan ng Joint Task Force sa COVID Shield ang lahat ng police commander sa bansa na mahigpit na ipatupad ang smoking ban sa mga terminal at iba pang pampublikong lugar. Ayon kay JTF COVID Shield Commander Police Lieutenant General Guillermo Eleazar, bahagi pa rin ito ng pagpapatupad ng guidelines para mapigilan ang pagkalat ng COVID-19 virus. Giit ni Eleazar, bukod sa delikado sa baga ang usok mula sa sigarilyo. Malaki rin ang tsansa na kumalat ang virus
sa pamamagitan ng pagbuga ng usok mula sa sigarilyo. Lalo na sa mga pampublikong lugar. Ayon pa sa opisyal, kung ang second-hand smoke anya ay maaari nang makaapekto sa baga ng mga makakalanghap nito, mas lalo silang mas madaling tatamaan ng COVID-19. Mas mabilis din anya ang hawa. Ng virus sa pagitan ng mga taong magkakasamang nagsisigarilyo dahil direkta ito hinawakan at idinidikit sa labi at kailangan nilang alisin ang kanilang face mask tuwing maninigarilyo. Pinamomonitor din ni Eleazar sa mga pulis ang mga itinalagang smoking area sa iba't ibang establishmento sa kanilang lugar. Abangan video conferencing hearings sa lahat ng hukuman sa bansa, pinayagan na ng Korte Suprema. At panukalang pagpapaliban sa 2022 national elections, inalmahan ng ilang mambabatas. Yan at iyo pang balita sa pagbabalik ng mata ng Agila. Panahon na laganap ang mga sakit, katuwang nyo ang BMEG Premium at Protect Plus Gold. Gawa sa state-of-the-art facilities ang BMEG Premium Feeds. Kaya ito ay safe, sanitized, and hygienic. Walang dalang sakit, certified, malinis, sariwa at sigurado. At para malinis ang paligid, virus, bacteria at fungi. BMEG Premium at Protect Plus Gold. Sama-sama sa laban, walang iwanan. Limang contestants ang magpapawaw sa kantahan ngayong Sabado upang makuha ang 10,000 piso at magkaroon kaya ng chance na Tagisan ng Galing Part 2 is co-presented by Kubert, an expert in air conditioning and electromechanical. Also engaged in structural, electrical, fire protection, plumbing, and sanitary services. Kubert, your ultimate MEPS and air conditioning solutions. Unlad Incorporated International, fight against global poverty. Canrib Corporation, your ventilation and air conditioning specialist. Our sponsors, BDO, we find ways. JRC Industrial Sales, RS Square Variables Incorporated, your trusted UPS supplier and UPS maintenance provider in Luzon, Visayas, and Mindanao. RJK Services Manpower Agency Corporation, Robis Builders, Villa Cáceres, Chris Rack Enterprises, Victory Carpentry, DOP Asiatic Pest Control Services, and AUB Aspire for the Future in partnership with New Era University ETAP, Expanded Tertiary Education, Equivalency and Accreditation Program. Embrace Cafe, we embrace differently abled persons. Oh my goodness! It's good to be back! Orly magtanggol po. Orly for short. OFW at your service. Mabuhay ka, kabayan. Anak! Hello, beautiful. I'm Darius Magtanggol. Papa D po short. Tatay ni Orly, original singer, heartthrob ng cruise ship. Pwede ho ba magtanong? Sino ho ako? Alam ko na ho. Ako nga ho pala si Eva Magtanggol. Misis po ako ni Darius. Makigulo! Makitawa! At makipagkantahan kasama natin ang ating mga OFW dito lang sa Saya-saya!
Pwede na makapagdaos ng video conferencing ng o hearings ang lahat ng korte sa buong bansa. Ito'y matapos na pahintulutan ng Supreme Court ang lahat ng iba pang first at second level courts na dati ay hindi pa otorisado na magsagawa ng video conference hearings. Sa 2 pahinang sirkular na may lagdaan ni Court Administrator Jose Maidas Marquez, pinapayagan na ang lahat ng hukuman na makapag-video conference hearing sa parehong kasong kriminal at sibil kahit ano pang stage ng paglilitis. Ito ay bunsod ng matagumpay na pagsasagawa ng mga pagdinig sa pamamagitan ng video conferencing sa ibang mga korte ngayong may pandemya. Sinabi pa ni Marquez na may kapasidad na ang lahat ng korte na magdaos ng online hearings. Layunin din niya nito na maiwasan ang lalo pang pagkaantala na aksyon ng mga hukuman sa nakabinbing kaso sa kanila. Noong Abril ay unang inotorisan ng Supreme Court ang lahat ng korte sa NCR at mga piling court station sa Luzon, Visayas at Mindanao na magsagawa ng pilot testing ng video conference o videocon hearing sa mga kasong kinasasangkutan ng mga bilanggo dahil sa public health emergency. Unti-unti namang dinagdagan at pinahintulutan ng Supreme Court ang mas marami pang mga hukuman na magdaos ng video conferencing hearing habang umiiral ang iba't ibang uri ng community quarantine. Maaring palawigin ang kanilang termino sa pamamagitan ng postponement ng halalan. Iginitri ni Senate President Vicente Soto na kapag naantala ang eleksyon, walang uupo sa mga posisyon sa gobyerno dahil hanggang June 30, 2022 lang ang termino ng mga kasalukuyang opisyal. Ang pagpapalawig rin nila sa termino ng sinumang government official ay paglabag sa saligang batas. Hindi rin pabor si Senator Bongo sa naturang panukala. Marami pa ng alternatibong paraan na magagawa ang gobyerno at mahaba pa ang paghahanda ng Commission on Elections. Maaari naman anyang ikonsidera ang paggamit ng teknolohiya sa paraang malinis, may kredibilidad at naaayon sa saligang batas. Paalala pa ni Go, obligasyon ng gobyerno na protektahan ang right to suffrage ng mga Pilipino kahit pa sa panahon ng krisis. Iginit naman ni Senator Francis Pangilinan na ang Pilipinas ay hindi tulad ng Hong Kong na hawak sa leeg ng China kaya naipagpaliban ng eleksyon dulot ng pandemya. Maaari naman anyang gawin ng 2 araw ang halalan o kaya ilipat sa mga basketball court, gymnasium at iba pang maluluwag na lugar para matiyak na masusunod ang physical distancing at iba pang health protocols. Pero naniniwala si Senate Minority Leader Franklin Drilon na ang pagpapalutang ng no election scenario ay para palawigin lang ang termino ng mga government officials. Maaari lang anyang gawin ang no election sa mga probinsyang may malalang banta sa seguridad o terorismo pero hindi maaari ang national elections maliban na lamang kung maamyendahan ang saligang batas. Para sa Eagle News, may Ann Corbera, we live in interesting times. Paano kalang ipagpaliban ng COMELEC ang May 2022 elections inalmahan ng ilang kongresista? Si Eden Santos sa detalye. Tutol si Agusan del Norte 1st District Representative Lawrence Fortun sa panukalang ipagpaliban ng halalan sa May 2022. Ito ay matapos na imungkahi ni Pampanga Representative Juan Miguel Arroyo ang pagpapaliban ng halalan. Ayon kay Fortun, hindi sagot sa pagsugpo ng COVID-19 ang pagpospone ng eleksyon. Gate pa nito ang pagsasagawa ng national at local elections ay itinakda ng konstitusyon at hindi ng COMELEC o ng Kongreso. Sinigundahan naman ito ng Makabayan Black sa Kamara. Sinabi ni Bayan Muna Party List Representative Carlos Zarate na hindi dapat gamitin dahilan ng COVID-19 para hindi matuloy ang halalan. Huwag gawing dahilan ng pandemya ng COVID para ipalutang ang nausapin ng pagpopostpone ng election sa 2022. Pagpus ay dapat ngayon pa lang ay paghandaan ang election sa 2022 at hindi ito dapat gawing dahilan ng pandemya ng COVID na i-extend pa yung tyrannical ruling ng kasalukuyang administrasyon sa ating bayan. Sa halip na ipagpaliban ng halalan ay iminungkahi sa liderato ng Kamara ang pagbusisi sa 2021 budget at hanapan ng pondo ang COMELEC na gagamitin para sa 2022 elections. Magpatupad din umano ng mga kaukulang health protocols sa mga gagamiting polling precinct upang maiwasan ang pagkalat ng virus. Para sa Eagle News, Eden Santos, we live in interesting times. May sapat na tauhan ng Department of Education o DepEd
para sa 2022 national elections. Ito ang tiniyak ng ahensya sa harap ng mungkahi sa ipagpaliban muna ang halalan dahil sa COVID pandemic. Nagbabalik si Mean Corvera sa detalye. Tiniyak ng Department of Education na sapat ang kanilang manpower para magsilbi sa eleksyon. Sarap ito ng mga panukalang palawigin ng oras ng halalan at gawing hanggang 2 araw ang botohan dahil sa isyu ng COVID pandemic. Sa budget hearing sa Senado, tinanong ni Senator Sani Angara ang DepEd dahil sa mga nakapending na panukalang ngayon sa Kamara para sa shifting ng mga guro sa halalan sakaling hindi pa humupang epekto ng pandemya. Some of the options are to extend voting hours, Madam Secretary. I was just wondering, are there going to be enough teachers if we do multiple shifting? Like let's say the COMELEC, for instance, is looking at maybe 2 days. And there is even a bill in the House to have 7-day assignment where you let senior citizens and PWDs vote ahead of the regular voters. Sagot ng DepEd, umaabot sa mahigit 700,000 ang mga guro sa buong bansa at lahat naman raw ito ay nagboluntaryo sa nakaraang eleksyon. Tuloy rin anyang hiring ng mga guro hindi lang para sa eleksyon, kundi para i-decongest ang malalaking bilang ng mga classroom sakaling ibalik sa face-to-face learning. Experience of last year's elections, practically all, except those who are unable physically to participate, volunteered to participate in the electoral process. It has become part of the tradition that teachers are trusted and they live up to this very high level of trust. Based on earlier records, halos 100% except for those who are physically unable to participate. So, nasa 605.7 billion pesos ang hinihinging budget ng DepEd kung saan mayoriya ng pondo ay gagamitin sa pagkuha ng may 10,000 mga bagong guro. 5,000 rin ang kukunin para sa mga non-teaching positions hanggang sa susunod na taon. Samantala, kinumpirma ni Biyernes na hanggang kaninang umaga, umaabot na sa 24.6 million ang nagpa-enroll para sa pagbubukas ng klase sa susunod na buwan. Doble o 48 million na parents at family members rin ang nagbigay ng commitment na tutulong sa gagawing blended learning. Para sa Eagle News, Mean Corvera, we live in interesting times. Nakatakdang dumating sa linggo, September 27, ang ikalimang batch na mga labi ng Overseas Filipino Workers o OFWs na nasawi sa Saudi Arabia. Sinabi ito ng Overseas Workers Welfare Administration o OWA Administrator Hans Leo Kakdak. Sa laging handa briefing, ang mga nasabing labi ay na-stranded sa host country dahil sa lockdown. Hindi naman idinetalye ng OWA official ang eksaktong bilang ng mga labi ng mga OFW na i-repatriate maging ang sanhi ng pagkamatay nito. Sa darating na linggo, meron na naman pong 5th mass repatriation ng human remains. Ito po yung mga nasawi sa Saudi na mga kababayan natin. So, pang-limang effort na po ito, mass repatriation. Very historic po ito. First time nang ito nangyari sa kasaysayan natin na nagkaroon ng mass repatriation ng human remains kasi naipon nga po sila gawa ng lockdown sa Saudi. So, mayroon naman pong may uwing mga caskets, human remains ng OFWs in caskets this coming weekend. And akit na po sa mga higit kumulang 320 in all ang human remains. So that means mga 320 families po ang natulungan natin kahit papano na sila ay makapag-closure dito, magkaroon din ng healing sa kanila dahil sa pagpapauwi ng kanilang mga mahal sa buhay. Ipinag-utos ni Foreign Affairs Secretary Teodoro Locsin Jr. sa mga Philippine Ambassador na huwag isama ang convicted Filipino drug dealers sa Middle East mula sa prisoner exchanges. Sa isang tweet, sinabi ng DFA chief na hahayaan niyang magdusa ang mga ito ng batas sa ibang bansa. Sumang-ayon naman si Senate President Tito Soto sa pahayag ni Locsin. Anya, ito rin ang kanyang posisyon nang siya pa ang Dangerous Drugs Board Chair. Una rito, sinabi ni Justice Undersecretary Mark Perete na 75 Pinoy na nakakulong sa Middle East ang pinalaya kapalit ng 2 Emiratis
na binigyan ng pardon ni Pangulong Rodrigo Duterte. Aabot sa 500 pamilya ang naabutan ng tulong ng Philippine Red Cross sa isinagawang relief distribution sa Barangay 180 ng Pasay City. Isinagawa ito ng Red Cross sa pakikipagtulungan ng People's Republic of China sa pamamagitan ng kanilang embahada dito sa bansa. Dinaluhan ng aktibidad ng mga opisyal mula sa PRC, Chinese Embassy at lokal na pamahalaan ng Pasay sa pamamagitan ng video conferencing. Layo ng programang ito na pagkalooban ng tulong at suporta mga mahihirap na residente na lubhang naapektuhan ang kabuhayan ng COVID-19 pandemic. Lubos naman ang pasasalamat ng mga residente sa tulong na natanggap nila na lubaraw nilang kailangan sa panahong ito. Abangan, palpak na serbisyo ng ilang telco firms pinaiimbestigahan sa mga kinaukulang ahensya ng gobyerno. At 10-wheeler truck na wala ng preno sa Rodriguez Rizal, ilang sasakyan na bangga. Antabayan na ng mga balitang yan sa pagbabalik ng Mata ng Agila. You want to earn a degree while you work? New Era University now offers Expanded Tertiary Education Equivalency and Accreditation Program, or ETIAP. ETIAP is an educational scheme that recognizes knowledge, skills, and prior learning obtained by individuals from non-formal and informal education experiences. It is implemented through deputized higher educational institutions like the New Era University that awards the appropriate degrees. Programs offered are the following: Master's Program, Masters of Arts in Education, major in Educational Management, Master's Program in Business Administration, Bachelor of Arts in Science, major in Political Science, Bachelor of Arts in Science, major in Mass Communication, Bachelor of Science in Education, major in Filipino, major in English, Bachelor of Science in Business Administration with majors in Human Resources Development, Marketing Management, and Financial Management. Beneficiaries must be Filipinos who have attained at least high school level of education. The program is flexible and you don't need to attend regular classes. Expanded Tertiary Education Equivalency and Accreditation Program, or ETIAP, is under the supervision of Dr. Nilo L. Rosas, the University President, and Professor Anita P. Santos, Director of ETIAP. For more information, contact the following: Cristina Moreno, 0995-138-0786, or email cvmoreno@neu.edu.ph, or Arlene Sarmiento, 0906-298-9150, or email cedctl@neu.edu.ph. What are you waiting for? Let New Era University be your partner in achieving your dreams. The search for the best continues. Tagisan ng Galing Part 2 is now accepting audition entries. Kung ikaw ay 21 to 59 years old at may angking galing sa pagsayaw, mapasolo, duo o grupo man, magpadala na ng audition entry. Narito ang mga guidelines. Para makapagpasa ng entry sa dancing category, contact Shing at 0995-880-8004. Ito na ang pagkakataon mo para maging tagisan ng galing grand winner at manalo ng 2 million pesos. Para sa karagdagang impormasyon, i-like ang Tagisan ng Galing Facebook page. Kaya sali na! Palpak na serbisyo ng ilang telecommunications company pinaiimbestigahan sa mga kaukulang ahensya ng gobyerno. National Telecommunications Commission dapat mag-issue ng show cause order laban sa telcos. Si Eden Santos sa detalye.
Inaiimbestigahan ng isang kongresista sa National Telecommunications Commission, Department of Information and Communications Technology at Interagency Task Force ang palpak na serbisyo ng ilang telecommunication companies o telcos. Sa harap ito ng isang linggong kawalan ng serbisyo ng PLDT, Smart, Sky Cable at Signal TV na nakaapekto sa milyong-milyong tao at mga negosyo. Ayon kay Ako Bicol Party List Representative Alfredo Garbin, dapat mag-issue ng show cause order ang NTC laban sa nasabing telcos. Anya, hindi katanggap-tanggap ang sorry ng mga ito kundi dapat silang magbayad ng multa bukod sa rebate. Binigyan din pa ng kongresista na dapat tignan ng IATF ang epekto ng palpak na serbisyo sa publiko, banking, financial transactions, online classes, online selling at e-commerce na gumagamit ng telecoms at internet services ng PLDT at Smart. Hinikayat naman ito ang DICT at DTI na mag-imbita ng mas maraming investor sa bansa upang hindi maapektuhan ng mga ganitong kapalpakan ang publiko at mga negosyo. Para sa Eagle News, Eden Santos, we live in interesting times. Sinampahan ng mga reklamo sa NBI ng aktres na si Julia Barreto ang dating broadcaster na si Jay Sonsa. Ayon sa NBI, mga reklamong cyber libel at paglabag sa Safe Spaces Act ang inihain ni Barreto laban kay Sonsa. Ang reklamo ay nag-ugat sa sinasabing post na sa Facebook ni Sonsa noong September 21 kung saan inihayag dito na buntis umano si Barreto sa anak nito sa aktor na si Gerald Anderson. Deleted o binura na ni Sonsa ang nasabing post. Kasama ng aktres na humarap sa NBI Cybercrime Division ang kanyang ina na si Marjorie Barreto. Mga labi ng napatay na miyembro ng New People's Army sa nangyaring sagupaan ng militar at mga rebelde sa Dumingag, Zamboanga del Sur naibalik na sa kanyang pamilya. May detalye si Aya Jean Rosaliosa. Matatandaan na sa naganap na sagupaan sa Dumingag, Zamboanga del Sur sa pagitan ng militar at rebeldeng terorista ay napatay ang ramadong NPA na si Elias Gugo na miyembro umano ng Main Regional Guerrilla Unit. Ang mga labi ng napaslang na NPA ay naibalik na sa pamilya nito sa barangay Sinaman, Dipolog City, probinsya ng Zamboanga del Norte. Ayon sa ama ni Elias Gugo, hindi raw umano nito alam na ang kanyang anak ay sumali sa nasabing kilusan ng mga terorista at kinokondina niya ang recruitment ng NPA. Sa kabilang dako, ang 53rd Infantry Matapat Battalion ay nakipagtulungan sa Dumingag at Dipolog City Task Force upang tapusin ang lokal na komunista armed conflict para sa mga posibleng interbensyon upang magbigay ng tulong para sa pamilya ni Gugo. Magandang coordination sa local government unit, lalo na yung LGU Dumingag dahil yung counter-insurgency plan na ginawa ng LGU ay grabing support ng mga barangay officials at communities at kung saan isinumbong nila yung presence ng armed group. At doon ay sinundan natin at nagkaroon ng encounter kung saan ay umabot ng 25 minutes. Nagpahayag naman ng kanyang pasasalamat sa parehong munisipalidad at lungsod ng task force ang commanding officer ng 53rd IB na si Lieutenant Colonel Joe R. Herrera. Binibigyan natin sila ng option na magbagong buhay. I-avail nila yung e-clip, no? I-avail nila yung program ng gobyerno. At kung ayaw naman nila, we will continue to hunt them. We will continue to find, fix, and destroy them parang nangyari sa Dumingag. So, binibigyan po natin sila ng opportunity na magbalik loob. Para sa Eagle News, Aya Jean Rosiliosa, we live in interesting times. Tumama ang 3.7 magnitude na lindol sa Davao Occidental kaninang hapon. Ayon sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology, nangyari ang pagyanig dakong alas 2:52 ng hapon. Ang sentro nito ay naitala sa layong 79 na kilometro timog silangan ng Jose Abad Santos at may lalim na 100 at 74 na kilometro. Wala namang napulat na aftershocks mula sa nasabing pagyanig at wala ring naitalang pinsala.
6 na volcanic earthquakes ang naitala sa Taal Volcano Network sa nakalipas na 24 na oras. Ayon sa PHIVOLCS, naobserbahan din ang pagkakaroon ng weak steaming o fumarolic activity na may taas na 5 metro sa bahagi ng main crater vents at fissure vents sa Daang Castilla Trail. Nagpaalaala ang PHIVOLCS na nasa alert level 1 pa rin ang Taal Volcano at posibleng magkaroon ng biglaang steam-driven o phreatic explosions, volcanic earthquakes, minor ashfall at lethal accumulations o expulsions ng volcanic gas. Pinapayuhan ang publiko na iwasang magtungo malapit sa bulkan at ipinagbabawal ang pagpasok sa Taal Volcano Island. Abangan, Boracay handa na sa pagbubukas sa mga turista sa Oktubre 1. At abaka at banana fiber, isinusulong na maging pangkabuhayan sa Davao del Norte. Ang balitang probinsya sa pagbabalik ng mata ng Agila. Grabe, lahat kami natameme dahil sa inyong angking talento. Naihatid nyo yung mensaheng gusto nyong ihatid sa amin. Kakaibang galing. Almost perfect. Tagisan ng Galing Part 2 is co-presented by Cooper, an expert in air conditioning and electromechanical. Also engaged in structural, electrical, fire protection, plumbing, and sanitary services. Cooper, your ultimate MEPS and air conditioning solutions. Unlad Incorporated International, fight against global poverty. Canrib Corporation, your ventilation and air conditioning specialist. Our sponsors, BDO, we find ways. JRC Industrial Sales, RS Square Variables Incorporated, your trusted UPS supplier and UPS maintenance provider in Luzon, Visayas, and Mindanao. RJK Services Manpower Agency Corporation, Robis Builders, Villa Cáceres, Chris Rock Enterprises, Victory Carpentry, DOP Asiatic Pest Control Services, and AUB Aspire for the Future. In partnership with New Era University ETAP, Expanded Tertiary Education, Equivalency and Accreditation Program. Embrace Cafe, we embrace differently abled persons. Oh, giliw ko, miss na miss kita. Pero magkakasama na ulit kami ni Robin sa Kesaya-saya. Ito po yung bagong sitcom na meron pong kantahan at sayawan. Malapit na, ngayong September 27, kaya manood po kayo, ha? Oh, giliw ko, miss na miss kita. Ikaw kumanta, sumaya tayong lahat. Kesaya-saya. Hello there. Imagine Demi got the virus, and she infected 2 more. And those 2 infected a lot more of people. And it goes on and on until it became an epidemic. But what if Demi stayed at home? Then those 2 wouldn't have contracted the virus. Then those people would have not been infected. This is not just your battle, it's everyone's, and you can be a huge help. Follow social distancing, or better yet, stay at home. Napasugod sa Barangay Hall ang mga residente ng Barangay Malaria, Caloocan City matapos na mabalitaan na mamimigay umano ng ayuda mula sa Social Amelioration Program ang DSWD. Paliwanag ng barangay officials, wala silang ganong impormasyon at may nagbabanta pa umano sa kanilang seguridad. May live report si Erlo Bringas. Erlo.
Eli, umabot nga sa halos 200 residente ang napasugod dito sa Barangay Hall ng Malaria, Caloocan City. Ito matapos nga nilang matanggap ang bali-balita mula doon sa kanilang lugar na may mamamahagi ng SAP dito sa barangay. Pero paliwanag ng barangay, hindi sa kanila nanggaling ang impormasyon. Narito ang report. Ganito kadami ang mga residenteng sumugod sa barangay hall ng Barangay 185 Malaria, Caloocan City kaninang umaga. Tumagal ang pagdating ng mga tao hanggang hapon. Marami sa mga residenteng napasugod sa barangay hall ay mga hindi pa umano nakatatanggap ng ayuda mula sa Social Amelioration Program ng DSWD na tila nangangalampag na sa barangay dahil sa hirap na umano sila sa buhay dahil sa limitado at wala halos na pinagkakakitaan. Hindi na ito nakontrol pa dahil sa biglaang pagdating ng mga tao. Sumugod yung ilang mga residente dito sa barangay 185, dito sa kanilang covered court, katabi ng barangay hall, dahil nga doon sa balitang kumalat na may magbibigay daw ng ikalawang ayuda o yung DSWD Social Amelioration Program. Pero ang paliwanag ng barangay, hindi nila alam kung saan nanggaling ang impormasyon na ito. Gusto raw nilang iparating sa barangay yung kanilang mga hinaing na hindi nasusolusyonan hanggang ngayon tungkol ito sa SAP. Ipinaalam naman namin kung ano yung mga kaganapan sa pagitan ng barangay at ng DSWD, CCSWD. Nagkaroon lang ng konting problema dahil doon sa group chat na kung saan nagmula yung pagtitipon-tipon ng mga tao, nabasa namin na mayroong pagbabanta sa buhay ko mismo. Karamihan sa mga residenteng napasugod sa barangay ay umiinda na karamihan sa mga reklamo ay hindi rin nakatanggap umano ng ayuda mula sa pamahalaan mula pa noong unang bugso ng pamamahagi nito. Nakikiusap na din ang marami sa kanila na sana raw ay mabigyan na sila ng ayuda upang makatulong sa kanilang pang-araw-araw at pamilya ngayong panahon ng pandemic. Hirap pag wala ng trabaho, on call ako. Pangalawa, wala nang natawag sa akin kaya mag-16 ako eh. Dapat kung DSWD talaga, kung ibigay nila kung ano yung para sa tao. Hindi ko po alam basta pinakasa na lang kami na hindi makatanggap ng DSWD. Yung second tranche namin, pinahintay ng pinahintay. Hindi naman namin alam ang gagawin namin. Hirap din kami sa buhay, kapos. May maliit pa akong manak. Anong gagawin ko? Kailangan hihintay na lang ako ng habang buhay. Bawal pa naman tayo magtrabaho, sir, di ba? Yung una po. Pero yung pangalawa, hanggang lista na lang po ata. Kaya sana panawagan ko po sa DSWD. Sana po ibigay nila yung para sa tao. Kasi marami pong umaasa sa tao. Maraming umaasang tao ngayon dahil pandemya. Kasi ito pa, darating pa yung tag-ulan. Kaalinsabay-anya ng biglaang pagsugod ng mga residente sa barangay. Ilang mga pagbabanta naman umano ang natatanggap din ng ilang mga barangay officials ng Malaria, Caloocan at ilan sa mga yan ay ang pagpapasabog umano ng barangay hall. Agad nilang natukoy ang punot dulo ng pagsugod ng mga residente sa pamamagitan ng group chat na ang layunin ay magsimulaan niya ng kaguluhan. Sinabi ni Kapitan na hindi anya nila papayagan ng ganitong uri ng pagbabanta, lalo na kung malalagay sa alanganin ng mga opisyal ng barangay. Ilan din sa kanilang mga natatanggap na paratang ay itinago nila umano ang ayuda na para sa mga residente. Hindi naman siguro katangkat-tanggap na bilang barangay opisyal, pagbantaan mo ng dahil lamang sa hindi pa nakakatanggap ng SAP. Meron na po kami mga taong pinagkukuha at sa interogasyon, umamin naman po sila. Talagang nagkataon lang na doon sa sitwasyon ay hindi namin kayang ipaliwanag ng buong buo dahil kulang din ang impormasyon na dumarating sa amin. Dahil sa hindi na nakontrol ang tao, gumawa na lamang ng listahan ng mga residente na sumugod sa barangay sakali na mayroon ng ipapamahaging ayuda. Muli naman nakiusap si Kapitan Masaway sa mga residente ng Barangay Malaria na makipag-ugnayan sa kanila kung may katanungan at huwag idaan sa pagbabanta ng buhay. Gagawin naman anya nila ang kanilang makakaya upang masolusyonan ang problema.
Hinahanap na ngayon na nagpasimuno umano ng nasabing pagkilos maging ang ilang mga pagbabanta upang mapanagot sa nangyari. Kung may reklamo sila, pwede silang pumunta sa barangay, magtanong. Huwag nilang hahaluan ng personal. Kasi personal na yung pagbabanta eh. Sinasagot namin ang lahat ng mga katanungan, mga hinaing nila sa loobin. Ako pa nga po mismo yung nagpupursige. Nailabas nila upang sa ganun makarating sa kinaukulan. Ako'y nahawagan sa DSWD. No ano yung inumpisahan natin, tapusin natin bago natin simulan ang isa pang programa. Yun lang ang sasabi ko. Opo, at magbigay sila ng mga panuntunan kung ano ba yung dapat gawin. Eli, kanina bandang alas 5 hanggang alas 5 ng hapon ay natapos na yung pagdating ng mga tao dito sa Barangay Hall para nga doon sa magpalista para sakasakali ay magkaroon na ng pamamahagi ay makasama nga sila. At nakikipag-ugnayan na rin ng mga barangay officials sa DSWD para malinaw o para sa malinaw at instruction sa pamamahagi ng Social Amelioration Program dito sa maraming mga residente dito sa barangay na hindi pa nakakatanggap ng ayuda hanggang sa ngayon. At live mula rito sa Malaria, Caloocan City para sa Eagle News or Bringas, we live in interesting times. Maraming salamat kay Arlo Bringas live nagulat mula sa Malaria, Caloocan City. Bautista kasama ang mga stakeholders, representative mula sa provincial government ng Aklan at law enforcers sa La Carmila, Boracay ay formal nang inaprubahan ang grand opening ng isla ng Boracay para sa mga turista na nasa JCQ areas sa darating na October 1, 2020. Nasa 200 business establishment na rin ang pinapayagan na muling mag-operate matapos makakuha ng accreditation sa Department of Tourism. Ito ang kinumpirma mismo ni Tourism Secretary Birna Puyat. bills kung taga-atensyon sa EU-70 under the PRRD's program. Personal na binisita ng mga kawani ng TESDA Region 9 sa pangunguna ni Regional Director Dan Navarro ang mga proyekto na nasa liblib ng barangay kung saan hanggang ngayon ay apektado pa rin ng CPP, NPA, NDF. Meron kaming ginagawang monitoring sa mga programa natin na pinapatupad sa komunidad natin under PRLEC or LCAC, MTF LCAC, no? Sa EU-70. So, bawat project po na ginagawa natin ay sinusubaybayan po natin kung ito ba ay working at nagpapakinabangan ba ng mga tao. Isa na dito ang paglalagay sa mga far-flung barangay ng mga pangunahing pangangailangan na partikular ang solar charging station. Sa Barangay Ukapan, sa Purok 5, ay meron tayong itinayo doon na solar-powered charging station. Dahil po ang mga tao doon nahihirapan sila for a longest time. Wala silang kuryente doon. No electrification na umabot sa kanila hanggang sa ngayon. Imagine that na modern na tayo ngayon, sila wala pang kuryente hanggang ngayon. No? So, ang TESDA, through the PRLEC, mayroon tayong ginawang training program, training kong production, na ang output nito ay magkaroon ng isang solar-powered charging station na capable siya na makapag-charge ng mga cellphones at mga emergency lamps na ginagamit nila doon sa kanilang lugar na walang kuryente. At isa din ito sa mga source nila na pwedeng mabigyan ng ilaw yung kanilang mga bahay. Pwede silang mag-connect doon ng wire na mahaba at lagyan nila ng ilaw, ng bumbilya at isaksak nila doon sa charging station natin at magkakaroon sila ng ilaw. Kaya naman agad itong tinugunan upang ayusin para mas matagal na mapapakinabangan ng mga mamamayan. May report na dumating sa amin from the users na
medyo may nagka-problema doon sa charging station na yun. Parang nag-overload yata. As part of our mandate na kailangan mapasiguro natin na lahat po ng proyekto natin ay nagagamit at napapakinabangan ng mga tao with, of course, the leadership of our Regional Director Dan Navarro. We decided to visit the place with the team from TESDA Regional Office. Kasama po namin yung technician natin sa solar-powered charging station. Bagamat hanggang ngayon ay red area pa rin ng lugar, pero baka ito na rin ang dahilan na para bumalik sila sa pamalaan at mamuhay ng payapa. It's confirmed na mayroon talaga rin present pa rin yung mga elements doon, mga rebelde nandoon pa rin sila. And they are just waiting to be tapped. Alam naman natin na yung purpose naman natin is not to make war but to give development doon sa mga barangays natin. Alam naman ng mga taong ito ang purpose ng gobyerno, maparating natin sa kanila yung mga programa ng gobyerno. So ay makita nila na it's working sa barangay at sooner baka makapag-decide sila na bumaba na at mag-surrender. Para sa AGILA News, Eric Bachiller, we live in interesting times. Binisita ni NCIP Secretary Allen Capuyan ang ancestral domain ng tribong Subanen sa lalawigan ng Zamboanga del Sur. May detalye si Brian Galiangao. Sa pamamagitan ng NTF-70 LCAC ng Pangulo, dinadala na ngayon ang programa ng gobyerno kahit sa mga masusulok na lugar at bumababa na rin si NTF-70 LCAC Executive Director at NCIP Secretary na si Allen Capuyan. Current issues and concern sa mga ancestral domain na importante ito sa atin dahil una-una sa ating mandato as Executive Director sa National Task Force LCAC, importante na makuha natin ang mga real issues from the ground. Napakaganda niyan kasi kita niyo yung tema, di ba? Ang NTF-70, kung siya isa-summarize mo, yan ay good governance. Yan ay nasa presentation ni Secretary Capuyan, di ba sabi niya? NTF-70 is good governance. And part of good governance is good engagement with the people. Kaya malaking bagay sapagkat ito ay natawag natin grassroots engagement. Hindi talaga kami titigil hanggat hindi natin natutugunan yung mga hinaing nila ngayon. And with the leadership of the good chairman, I know na itong pag-community visits niya ay hindi masasayang. Kahit pa sa kasagsagan ng paghihigpit ng DOH sa health protocols at dumaan sa mga red tag areas na may mga aktibong NPA, patuloy pa rin nilang iniikot ang mga lugar ng indigenous people. Katunayan, sa bayan ng Dumingag, Zamboanga del Sur, sa kasagsagan ng pagkipag-usap ni Capuyan sa mga IP leader ng mga Subanen tribe, may naganap naman na bakbakan sa barangay Barangan na kabilang barangay lamang sa dinausan ng interagency visitation para sa mga ICC-IPs. Dito rin nalaman ni Secretary na may ilan pa lang bayan sa Zamboanga del Sur ang hanggang ngayon ay wala pa rin Indigenous People Mandatory Representative o IPMR, kaya aaksyonan niya raw ito. Pagkakaroon ng IPMR, parang magdudulot palalo ng pagwawatak-watak ng mga tribes natin dito kasi government dito. Walay IPMR padiri sa mga. Doon na namin kitawag ko kanang mo sa Municipal Office of Subanen Affairs. Ang IPMR kung nabutang siya din ha para sa katungod yun sa tribo, maayo. Pero kung IPMR gibutang din ha gitanom por pinagi sa politiko, maunay dili maayo. O kadili ba proteksyonan ang community ana? Kaya ang interes lang sa iyang politiko nga nagbutang niya ang iyang gibantayan. I will write sekretarihan nyo na paimbestigahan yung hindi na gano'n ng IPMR. Ganun talagang yun ang gagawin ko. At ginagawa ka na rin yan sa ibang lugar. Of course, we'll give the fair chance sa mga mayor kasi may mga mayor na sa tingin nila na yung ginalawa nila hindi naman masama. Pero pag na-explain yan, maintindihan nila yan. Inikot na rin ni Secretary Capuyan, katuwang ang mga clusters ng RTF-9 ang ancestral domain ng mga IP sa Region 9. Gayunpaman, hiling pa rin ng mga nakausap naming Subanen community na dapat daw patunayan pa rin ng gobyerno sa pamamagitan ng gawa ang kanilang mga ipinapangako. Para sa AGILA News, ako si Brian Galiangao. We live in interesting times. Isinusulong ang abaka at banana fiber na maging pangkabuhayan sa Davao del Norte. Iba't ibang ahensya nagsagawa ng pagsasanay para sa paggawa ng mga produkto na gawa sa abaka at banana fiber.
May detalye si Nice Rosel. Tinaguriang banana capital of the Philippines ang Davao del Norte. Kaya ginawa ito oportunidad para gawin itong pangkabuhayan para sa mga mamamayan ng probinsya. And nakita natin napakagandang material pala ng banana fabric or banana fiber para sa iba pang bagay. At saka nung magsimula na tayo mag-training at saka pagkakitaan din, additional livelihood para sa ating mga kababaihan, indigenous people at saka person, yung ating mga nandun sa provincial jail, ay lalong nagbigay sa atin ng advokasya para sa MUSA. At saka mayroon tayo ngayong isang grupo na talagang nag-advocate sila ng ganitong products. Ang naturang produkto ay gawa sa himla ng saging na hinabi ng mga tribal o IPs, Women Association and Muslim Community at ang mga PDL o Persons Deprived of Liberty. Nagsagawa naman ng pagsasanay ang mga ahensya para sa iba't ibang produkto na gawa sa abaka at banana fiber tulad ng bags, dolls at face mask. So, nag-training tayo, DTI at saka provincial government at saka DOLE, nag-training ng mga weavers, mga kababaihan, mga IPs, at saka na-design na para sa market naman, para sa pandemic. At saka iba pang products like bags at saka dolls. No? Kung bibili ka ng dolls, ay tutulong ka rin. Some of the proceeds ay para sa mga kabataan sa Talaingon. So isa ito sa mga ating mga pinopromote ng mga products ngayon. Dahil sa ipinapatupad na health protocols, nag-implementa ang Department of Trade and Industry ng Davao del Norte sa paggawa ng face mask gamit ang banana fiber. Mula rito sa Davao del Norte para sa Eagle News, Nice Rosel, we live in interesting times. Dinaluhan ng mga magulang ang isinagawang Parents Conference on Modular Learning sa bayan ng Plaridel, Misamis Occidental. May detalye si Reland Romugma. Dinaluhan ng mga magulang ng mga mag-aaral sa Luok National High School ang conference para sa karagdagang paghahanda kaugnay sa darating na pasukan sa Oktubre 5. Ang nasabing pagpupulong ay pinangunahan ni Rolando T. Luna, punong guro ng Luok National High School. Kasama ang kanyang mga katuwang ay tinalakay ang mga magiging responsibilidad ng mga magulang sa kani-kanilang mga kabataan. Ayon kay Estela Padiranga, health staff ng Luok National High School, na laging isaalang-alang ang pagsunod sa health protocol lalo na sa panahon ng pagkuha at pagsauli sa mga module materials na gagamitin ng mga mag-aaral. Nagtatag din ng mga learning places sa bawat barangay na may estudyante para doon kukunin ang mga module materials at hindi na kailangang pumunta pa sa paaralan. Nakapagtala ang Luok National High School ng 3,500 na magiging estudyante sa darating na pagbubukas. Kaya tiniyak ng mga guro na maging maayos ang daloy ng pasukan na sisimulan ngayong Oktubre 5. Kampante naman ang mga guro na mapagtagumpayan ang ganitong uri ng pagpapatakbo sa kalidad ng edukasyon kahit pa na may banta ng COVID-19. Mula dito sa Plaridel, Misamis Occidental, para sa Eagle News, ako si Rilan Rumugma. We live in interesting times. Mga tauhan ng PNP sa bayan ng Polanco, Zamboanga del Norte, mahigpit na ipinapatupad ang health protocol sa mga pampublikong lugar. Para nanatili ng peace and order, patuloy ding tinututukan ng PNP. May detalye si Elmi Elio. Balikan natin ang report na yan ni Elmi Elio. Samantala, pinasayanayaan na ang bagong fire station sa Tagum City. May detalye naman si Rhea Kabasag. Bilang bahagi sa modernization program ng Bureau of Fire Protection, binigyan ngayon ng magarang fire station ang Tagum City sa Davao del Norte. Purma nang isinagawa ang pagpapasinaya sa bagong building ng Bureau of Fire Protection sa lungsod ng Tagum, kabilang sa mga pinasinayaan ng multi-purpose covered court, fence, gate and signage, pavement, pathwalk, drainage at guardhouse.
Ayon kay Senior Superintendent Fred Reyes Jr., Regional Director ng BFP Region 11, maliban sa bagong fire station building, maglalagay rin umano sila ng 3 substation para makaresponde kung sakaling magkaroon ng sunog, hindi lang sa Tagum City kundi maging sa mga kalapit na mga bayan. That I will be representing for the so soon realization of the 3 substations strategic location here in Tagum. This is a very huge city, so we need to prepare for the future, particularly in the not only in the fire occurrence, of course, on other related tasks that we are mandated as a Bureau of Fire Protection members. So Tagum City is blessed, and we will be starting again for the request and the possible labor in the future of these 3 substations. We may still have some more modifications and more rather improvement for this building, as you see, as just temporary. But we have to so soon finish the full completion of the said multi-purpose building as well as the dwelling place of our BFP Tagum personnel. Pinondohan ng DILG ang mga proyekto kung saan ang multi-purpose covered court ay nagkakahalaga ng 2.4 million habang ang fire station naman ay aabot sa 16 million pesos. Yes, the funds of this building, this particular building that where I stand, the gym comes from the DILG funds. This is amounting, the counterpart of the DILG here is about 2.5 million. And then the building of the new city, for the City Fire Office is also from the DILG funds, amounting to 16 million plus. Labis naman ang pasasalamat ng mga pamunuan ng pamalaang lungsod dahil sa ibinibigay na proyekto ng ahensya na tunay makakatulong ng malaki sa panahon ng sakuna. Yes, sana po, I'm happy na merong directive kanina sa speech niya, ang ating regional director, na gawin yung mga proposal or paperworks para maipadala, maisubmiti sa higher quarters. Sa amin din, if we will pass a resolution in our own level and my letter also to assist, no? Kabilang sa dumalo sa inaugurasyon si Davao del Norte 1st District Representative Pantaleon Alvarez, kung saan nangako ito na magbibigay ng karagdagang fire truck para magamit ng BFP. Para maihanda ang lungsod sa mga sakuna, inilagay sa isang compound ang tinatawag na City Disaster Management Center na kung saan kinabibilangan ito ng iba't ibang ahensya sa pakikipagtulungan ng national at local government. Mula rito sa Tagum City para sa Eagle News, Rhea Cabasag, we live in interesting times. Mga kidney patients sa Davao del Norte makikinabang sa libreng dialysis sa bagong tayong dialysis center sa Davao Regional Medical Center. May detalye si Christine Lozano. Naitayo at nakapagbigay na ng libreng serbisyo ang isang dialysis center na nakapaloob sa Davao Regional Medical Center dito sa Tagum City. Sa pagkakatatag nito, binigyan umano ng pamahalaang probinsya ng kaukulang budget na 20 million pesos para sa infrastructure at 80 million pesos para sa machines upang magamit ito sa operasyon. Budget will be given to the RMC so that the infrastructure worth 20 million and the machines worth 18 million will be allocated to us, no? Dagdag pa niya, nahahati sa 2 shifts ng mga pasyente ang kayang ma-accommodate ng nasabing pasilidad. Each shift 40, so mga 80 ngayon per day. And in the next 2 weeks, we will be adding another shift, so another 40 patients. So that makes it 120 patients per day. That will be composed of inpatients and outpatients, no? Sa aming panayam sa isa sa mga nakinabang sa programa na si Rosalinda Manzado, labis ang kanyang pasasalamat dahil kahit na sila ay nagmula sa karatig na probinsya, ay tinulungan pa rin ang kanyang asawa na makabenepisyo sa libreng dialysis. Ayon sa kanya, noon raw ay napakahirap ng kanilang sitwasyon ukol sa pagbabayad ng mahal na dialysis. Para sa aming mga mahihirap, sir, malaki talaga ang tulong nito para sa amin. Kasi para sa aming mga walang pera, libre kasi dito, sir, ang basta may PhilHealth lang tayo, okay na, makapag-dialysis tayo.
Isa ang Davao Regional Medical Center sa nagbibigay ng libreng dialysis services na kung saan hindi lamang ang mismong probinsya ang nakikinabang, kundi maging ang mga kalapit na lalawigan. Mga tauhan ng PNP sa bayan ng Polanco, Zamboanga del Norte, mahigpit na ipinapatupad ang health protocol sa mga pampublikong lugar. Pananatili ng peace and order, patuloy ding tinututukan ng PNP. May detalye si Elmi Elio. Ma'am, dito sa poblasyon, makikita natin na lahat naman po sila is nagsusuot ng face mask. Except lang doon yung makita natin yung mga nasa bahay lang nila. So, okay naman yun kasi nasa loob lang ng bahay. Pero, every time na lumalabas sila ng bahay, nagsusuot talaga sila ng face mask. And then, sa part po natin sa ating kapulisan, every now and then, nagkakanda po tayo ng yung sinasabi nating recorrida. Parang reminders lang na nire-remind natin yung community na magsuot talaga ng face mask. Patuloy ngayon sa pagpapaalala ang kapulisan sa lungsod ng Polanco upang maipatupad ang health and safety protocols na ipinaiiral ng DOH. Sa aming panayam kay Police Major Nestor Moet Ganya Jr., hepe sa Polanco Municipal Police Station, na sa kanilang pag-ikot sa lungsod, may iila na hindi nakasuot ang face mask, ngunit agad nila itong pinaalalahanan. Payapa naman ang buong lungsod at wala namang naiulat na mabibigat na krimen, liba na lamang sa mga wanted person na kanilang nahuli. Ating peace and order dito sa lungsod ng Polanco. Actually, since na nag-assume ako dito as acting chief of police, okay naman yung peace and order natin dito. Wala namang mga insidente na masabi natin na medyo malaki. So, meron din kaunti yung mga makonsider na natin na mga isolated cases. So, all in all, very peaceful talaga yung lungsod ng Polanco. Sa ngayon ay patuloy silang naglibot sa lungsod at para na rin sa pagmumonitor sa sitwasyon ng ating mga kababayan. Mula sa Zamboanga del Norte, para sa Eagle News, Elmi Elio, we live in interesting times. Abangan! US President Donald Trump nagpahayag ng pangamba kung mananatiling honest ang gaganaping US elections. At Venezuela President Nicolas Maduro tinawag na basura ang UN report na nag-aakusa sa kanya ng crimes against humanity. Ang news abroad sa pagbabalik ng Mata ng Agila. The New Era University, in its 45th year of excellence, discipline, and service to humanity, will offer online education all levels beginning this first semester academic year 2020 to 2021 through the NEU Virtual Learning Environment, or NEU VLE. New Era University offers a complete basic education cycle from kindergarten up to senior high school, offering all strands. NEU has 18 colleges, and 2 graduate schools. It also offers ALS and ETF. Best of all, NEU has the most affordable tuition fees among private universities in the Philippines. NEU is at Quezon City, the city of San Fernando, Pampanga, General Santos City, South Cotabato, Lipa City, Batangas, and Pinugay, Baras, Rizal. New Era University is under the stewardship of Dr. Dilo L. Rosas. What are you waiting for? Be part of the new normal. Enroll now. Classes start on October 5, 2020. Bilang head ng panel of judges,
makakasa po kayong dekalidad na talento lang ang makakalusot sa aking mapanuring mata at pandinig. Ako po si Imelda Papin, nagbabalik bilang isang hurado sa singing category. Kita-kits sa pinakabago at pinakamalaking talent competition on Philippine television. Dito lang sa Tagisan ng Galing Part 2, here on Net 25. Makisaya, makigulo, makitawa at makipagkantahan kasama ang ating mga OFW dito lang sa Kisaya-saya! Tumalong, sumigaw, kumanta, sumayaw tayong lahat. Kisaya-saya! Hindi bababa sa 3 individual ang nasugatan matapos mawalan ng preno ang isang 10-wheeler truck sa kahabaan ng Don Mariano Avenue sa Barangay San Jose, Rodriguez, Rizal. Lumalabas sa investigasyon na hindi kinaya ng preno ng truck ang bigat ng karga nitong graba. Ang detalye sa report ni Mar Gabriel. Hinabol at hinarang ng mga motorista ang 10-wheeler truck na ito sa Don Mariano Avenue sa Barangay San Jose sa Rodriguez, Rizal, bandang alas 9 ng umaga. Ito ay matapos niyang banggain at sagasaan ang ilang sasakyan sa kanyang unahan. Isa sa mga nabangga ng truck ang tricycle na ito, na swerteng nakaligtas ang driver at pasahero na nagtamo lang ng minor injury. Nakita mo mabilis? Sa likod ko siya, hindi ko alam na may mabilis sa likod ko. Sugatan din ang isang motorcycle rider na ito na nasagi din ng truck. Nadamay din sa aksidente ang isang SUV. Agad namang dinala sa pagamutan ang mga nasugatan sa aksidente. Ayon sa mga nakasaksing motorista, mabagal ang traffic sa lugar nang biglang sumulpot ang rumaragasang truck na kargado ng graba. Ayon kay Police Master Sergeant Gary Libres ng Rodriguez Municipal Police Station, iginigit umano ng driver ng truck na si Joselito Sunga na hindi kinaya ng preno ang bigat ng mga graba na kanyang karga. Gayunman, patuloy pa rin ang isinasagawang investigasyon ng mga otoridad para matukoy ang tunay na sanhi ng aksidente. Nagdulot naman ng mabigat na traffic sa lugar ang aksidente na agad din namang naisaayos bago magtanghali. Para sa Eagle News, Mar Gabriel, we live in interesting times. Multiple violations ng operator ng Hermosa Sanitary Landfill sa Bataan inilabas ng DNR Environmental Management Bureau. Samantala dahil sa nakita mga paglabag na ito, tinayak ng DNR-EMB na mananagot sa batas pangkalikasan ng lahat na may pananagutan, partikular ang mga sumuway na operator ng sanitary landfill. Si Erlo Bringa sa detalye. Kinakitaan ng sandamakmak ng mga paglabag sa environmental laws ang operator ng Hermosa Sanitary Landfill Facility sa Barangay Mambog, Hermosa sa lalawigan ng Bataan. Itong report na inilabas ng DENR Environmental Management Bureau matapos ang liham ng pag-apela ni Hermosa Mayor Jopet Inton na silipin ng ahensya ang panganib na idinudulot ng sanitary landfill sa mga residente sa lugar. Sa ipinatawag na Zoom meeting ni Bataan 2nd District Congressman Joet Garcia, inisa-isa ni AMB Director William Conado at Technical Working Group mula sa DENR Central Office ang umano'y mga violation ng Econes Waste Management Corporation, ang operator ng nasabing landfill facility. Kabilang sa mga ito ang non-compliance sa probisyon ng RA 6969 o ang Toxic Substances and Hazardous and Nuclear Waste Act of 1990, kawalan ng Emergency Preparedness Plan, paglabag sa specific provisions ng RA 9003 o ang Ecological Solid Waste Management Act of 2002. Ayon sa DENR-EMB, wala rin umanong maipakitang TSD Category C permit ang Econes, pero batay sa comprehensive inspection ay sinagawa ng ahensya nitong nakalipas na August 3 at 4 na diskubre ng EMB technical team na tumatanggap ito ng mga biomedical o hazardous waste. Batay sa sulat ni Mayor Inton sa DENR noong 2019, inihayag nito ang pagkabahala sa tumatagas na katas na basura
papunta sa Mambog Creek na ang huling bagsak nito ay karagatang bahagi ng Manila Bay. Bagamat una nang pinatawan ng LGU ng temporary closure order ang Econes nitong nakalipas na buwan ng Pebrero, nagtataka naman ang alkalde kung bakit taliwas sa report ng DENR-AMB ang inilabas ng DENR Region 3 Office na ang tanging paglabag na nakita ay kawalan nito ng permit. Dahil sa nakitang mga paglabag na ito, tiniyak ng DENR-EMB na mananagot sa ilalim ng umiiral na batas pangkalikasan ang lahat ng may pananagutan, partikular ang sumuway na operator ng sanitary landfill sa Hermosa, Bataan. Wala pa namang tugon ng sanitary landfill sa naging aksyon ng DENR-EMB. Para sa Eagle News, Earl Oblingas, we live in interesting times. Binulabog ng bomb threat ang Eiffel Tower. Ito ay matapos na makatanggap sila ng tawag mula sa isang anonymous caller na pasasabugin ang nasabing edipisyo. Kaagad na nagsagawa ng inspeksyon ang mga otoridad upang suriin kung mayroong anumang uri ng pampasabog, ngunit wala namang nakitang bomba sa lugar. Muling binuksan ang pasyalan makalipas ang 2 oras. Sinimulan ng Louisville ang panibago na namang night curfew matapos ang nasumugod ang mga demonstrador sa lungsod. Ipatutupad ang curfew sa lungsod mula alas 9 ng gabi hanggang alas 6:30 ng umaga hanggang sa weekend. Ang protesta ay kasunod ng mga balita na walang masasampahang kaso sa pagpatay kay Breonna Taylor. Si Breonna Taylor ay pinatay sa kanyang apartment sa isinagawang raid ng mga pulis. Nitong Webes ng gabi, daan-daang demonstrador ang nagtipon-tipon sa Louisville City para sa panibago na namang gabi ng mga protesta. Ang pagkamatay ni Taylor ay nagiging rallying cry para sa Black Lives Matter movement. Mapayapang nagsimula ang demonstrasyon, ngunit nauwi sa karahasan matapos na makasagupa ng mga ito ang mga pulis. 2 police officers ang nabaril nitong Miyerkules. Ipinahayag ni US President Donald Trump na nais nilang matiyak na magiging malinis ang isasagawang eleksyon sa Nobyembre. Gayunman, nagpahayag ng pangamba ang US President kung mananatiling honest ang gaganaping halalan. Anya, mayroong mga unsolicited ballots na ipinapadalaan niya sa mga botante. We want to make sure the election is honest, and I'm not sure that it can be. I don't know that it can be with this whole situation. Unsolicited ballots. They're unsolicited, millions being sent to everybody, and we'll see. Ikinagalit ni Venezuela President Nicolas Maduro ang UN report na nag-aakusa sa kanya ng crimes against humanity. Tinawag ni Maduro na basura at punong-puno ng kasinungalingan ang nasabing report. Ayon pa sa Pangulo ng Brazil, paninira lamang sa kanilang bansa ang mga nasabing akusasyon. La comisión dependiente del Grupo de Lima emitió un documento lleno de mentiras, falsedades, infamias, difamaciones contra Venezuela. Es un documento que es un bodrio desde el punto de vista técnico, científico, a la luz de los derechos humanos universales. Es un bodrio. Es insustentable, está lleno de manipulaciones, de mentiras, de exageraciones. Nagbabala naman si Costa Rican President Carlos Alvarado ng pagkakaroon ng inequalities sa pagitan ng mamamayan at mayayaman at developing countries ngayong may pandemic. Anya, lumalawak ang inequalities sa mga bansa bilang resulta ng COVID-19 pandemic na nagiging banta sa demokrasya, kalakalan at migration. Quiere decir que a mayor crecimiento económico está habiendo más recuperación de ciertas economías, las que tienen más recursos, y eso también va a ensanchar una situación desigual en el mundo. Que no solo lo que estamos proponiendo es que los países ricos que generan el 80% del Producto Interno Bruto global aporten cada uno su proporcional al 0.7% de su Producto Interno Bruto. Y así crear
Samantala, nanawagan si Zimbabwe President Emerson Mnangagwa sa United Nations General Assembly na tiyaking magkaroon ng patas na pamamahagi ng COVID-19 vaccine. Sa kanyang pre-tape speech, sinabi ng opisyal na mahalagang magkaroon ng pagkakaisa at epektibong multilateral cooperation sa lahat ng mga bansa. Nanawagan din ang presidente ng Zimbabwe na magkaroon ng reforma sa UN Security Council at dagdagan ang representation ng African nations. Nation has sadly been marred by the COVID-19 pandemic, which has brought to the fore the importance of unity and effective multilateral cooperation in building a future we all want. Zimbabwe welcomes calls by the United Secretary General and the Director General of the World Health Organization, Dr. Tedros Ghebreyesus, for the COVID-19 vaccine to be treated as a global public good with guaranteed fair distribution and mechanisms to ensure equal access. Multilateralism is under increasing threat from the blind pursuit of narrow interests. Abangan, robot dog na pinangalanang si Scar nasa mine sa Paris Tech na sa France para pag-aralan ng mga eksperto. Siberian architect gumawa ng breathable house mula sa putik. At kilalanin ang nagogi na mga batang inventor na naka-invento ng women-centered birthing tool sa isang international competition. Ang lahat ng yan sa pagbabalik ng Mata ng Agila. Limang contestants ang magpapawaw sa kantahan ngayong Sabado upang makuha ang 10,000 piso at magkaroon kaya ng chance na mag-uwi ng 2 milyong piso sa Grand Finals. Dito lang sa Tagisan ng Galing, Part 2. Tagisan ng Galing Part 2 is co-presented by Cooper, an expert in air conditioning and electromechanical, also engaged in structural, electrical, fire protection, plumbing, and sanitary services. Cooper, your ultimate MEPS and air conditioning solutions. Unlad Incorporated International, fight against global poverty. Henry Corporation, your ventilation and air conditioning specialist. Our sponsors, BDO, we find ways. JRC Industrial Sales, RS Square Variables Incorporated, your trusted UPS supplier and UPS maintenance provider in Luzon, Visayas, and Mindanao. RJK Services Manpower Agency Corporation, Robes Builders, Villa Cáceres, Chris Rack Enterprises, Victory Carpentry, DOP Asiatic Pest Control Services, and AUB Aspire for the Future in partnership with New Era University ETF, Expanded Tertiary Education, Equivalency and Accreditation Program. Embrace Cafe, we embrace differently abled persons. When I think I'm going out of mind, Efraim Montes po. Mga bro, ayusin nyo naman ang tono at kanta nyo dyan. Wala na po. Ma'am sir, swabe boses ko, di ba? Baka siya. Ako. Hello, fans. Joel Trinidad po. Ano ito? Eh di ako na. Lord Mendoza po. Ang malayelong boses sa lahat. O Ege. Ege ka. Bahala ka sa buhay mo. Ege. Makigulo! Makitawa! At makipagkantahan kasama natin ang ating mga OFW dito lang sa Kesaya-saya! Sino kaya ang magsashine sa kantahan? At sino din ang uuwing luhaan? Ang sigurado, magiging bahagi ako nito bilang hurado sa singing category. Ako po si Vina Morales.
Kita-kits tayo sa pinakabago at pinakamalaking talent competition on Philippine TV. Tagisan ng Galing Part 2. Only here on Net 25. Nakabawi ang Asian markets ngayong araw matapos makapagtala ng pagkalugi ng halos isang linggo. Sa pagsisimula pa lamang ng trading kaninang umaga, nakapagtala na ng pag-angat ng shares ng Hong Kong, Tokyo, Shanghai, Seoul at Singapore. Maging ang Sydney ay nakapagtala rin ng pag-angat sa kita ng mahigit 1%. Maging ang Manila at Jakarta ay nakabawi rin ngayong araw. Ang Tokyo Nikkei 225 ay tumaas ng 0.6%. Ang Hong Kong Hang Seng ay umangat ng 0.5%. Ang Shanghai Composite ay bahagyang tumaas ng 0.2%. Samantala ang West Texas Intermediate ay umangat ng 0.3%. Ang Brent North Sea Crude ay tumaas ng 0.1%, habang ang New York Dow Jones ay tumaas ng 0.2%. Bumaba naman ang London FTSE 100 ng 1.3%. Sinisikap ng mga otoridad na maisalba mga pilot whale na napadpad sa Macquarie Harbor sa Australia. 60 conservationists at expert volunteers ang nagtutulungan para sa rescue operations. Ginamot ang mga ito na ang mga balyena na nagtamo ng mga sugat. Nasa 88 pilot whales na ang nasagip sa Tasmania Parks and Wildlife Service, habang 380 naman ang namatay. Matapos na magkaroon ng GPS o GSM solar tracker at radio transmitter mula sa mga donasyon, palalayain na ang Philippine Eagle na si Malambugok. May detalye si Heidi Hipolan. Matapos ang isinagawang online screening at sa bukas loob na pagtulong ng marami upang masalba ang ating Philippine Eagle, ay nakapag-ipon ang Philippine Eagle Foundation dito sa Davao ng halaga mula sa donasyon at magagamit umano ito para sa pagbili at paglagay ng GPS GSM solar tracker at radio transmitter para kay Philippine Eagle Malambugok. Dahil dito, si Philippine Eagle Malambugok ay nakatakda na umanong palalayain sa linggong ito sa bulubunduking bahagi ng Caraga sa Davao Oriental. Matatandaan na si Malambugok ay na-rescue kamakailan lamang, na rehabilitate at nasa pangangalaga ng Philippine Eagle Center sa Davao City na nasa maayos at malakas na kondisyon, kung kaya't nakatakda ng palalayain pabalik sa kanyang natural na tahanan. Samantala, si Philippine Eagle Makilala Hiraya ay patuloy pa ring nasusubaybayan ng Philippine Eagle Foundation dahil na rin sa tulong ng GPS GSM solar tracker at radio transmitter na nakakabit dito. Kamakailan lamang ay napag-alaman na naglalagi si Makilala Hiraya sa paanan at bulubunduking bahagi ng Mount Apo at malayang nakakalipad sa natural nitong tahanan. Mula dito sa lungsod ng Davao, para sa Eagle News, Heidi Hipolan, will live in interesting times. Nagsagawa ng coastal clean-up at underwater clean-up activities ang Philippine Coast Guard o PCG sa pakipagtulungan ng CG Auxiliary 505th Squadron sa Bungabong Oriental, Mindoro. Ayon sa PCG, bahagi ito ng isang buwang advokasya tungkol sa marine environmental protection. Ang ahensya nila ay kaisa sa munisipalidad ng Bungabong sa pagtataguyod ng pangalaga ng marine environment. Nakiisa ang pamahalaang bayan ng Imelda sa Zamboanga, Sibugay Province sa World Environment Health Day 2020. May detalye si Rolf J. Perolino. Sibugay Province bilang pagkikisa sa World Environment Health Day 2020. Ang nasabing aktibidad ay may tema ngayon sa taon na sa panahon ng pandemya, malusog na pamayanan ang bida.
Itinalaga ni Imelda Mayor Rosalyn Salva ang iba't ibang mga tanggapan sa lahat ng kalye sa kanilang bayan para maglinis. Kasabay ng paglilinis, pinaalalahanan din ng alkalde ang mga kababayan natin sa bayang ito kung paano ang tamang paglipat ng mga basura para maiwasan ang posibleng kontaminasyon sa lokal na bayan. Ayon kay Mayor Salva, ng isang malinis na kapaligiran ay Turi ng Southwest Monsoon o habagat sa Southern Luzon at Visayas. Bukas, makakaranas ng maulap na papawirin na may kalat-kalat na pagulan at thunderstorm sa Metro Manila, Cagayan Valley, Central Luzon, Mimaropa, Calabar Zone, Bicol Region at Western Visayas. Habang ang nalalabing bahagi ng bansa ay makakaranas ng bahagyang maulap na papawirin na may ilang mga pagulan dahil sa localized thunderstorms. At sa ating balitang sports, panalo muli ang Los Angeles Lakers laban sa Denver Nuggets sa Game 4 ng 2020 NBA Western Conference Finals. Nagtulungan sina Anthony Davis at LeBron James para maipanalo ang kanilang laro sa score na 114-108. Nakapagtala si James ng 26 points, 9 rebounds at 8 assists, habang si Davis ay nakapagtala ng 34 points. Nakuha ng Lakers ang 3-1 lead laban sa Nuggets. Dahil dito isang panalo na lamang kailangan ng Lakers para makatawid sa finals. Gagawin ng Game 5 ng NBA Western Conference Finals sa Orlando. Nasa mine sa Paris Tecna sa France ang robot dog na pinangalanan na si Scar. Sa ngayon, ginagamit ang RoboDog para mapag-aralan ang mga abilidad na maaaring magamit para mapuntahan ang mga lugar. Para mas maging komportable ang panganganak. Tinawag ang kanilang imbensyon na rebirth. Si Maylene Mariano Rivera sa detalye. Hindi biro ang pagsisilang ng sanggol. Mayroong sa ospital at mayroon namang sa bahay nanganganak. Kaya naman ang grupo ng mga estudyante sa University of the Philippines Diliman nakapagdisenyo ng birthing tool para mas maging komportable ang pagle-labor ng isang manganganak. Tinawag itong rebirth. Sinabi ni Gian Andre Favia na isa sa mga inventor ng rebirth na umaasa silang mas makakabuo ang kanilang team ng human-centered design solutions na makakalutas sa totoong problema at pangangailangan o domestic needs ng isang tao. Balak ng grupo namin na gumawa ng isang social enterprise upang ihanda ang rebirth sa pagpasok nito sa merkado bilang isang produkto. Importante sa amin ang pagkapanalo sa James Tyson Award dahil nabigyan kami ng pagkakataon na ipakita na sa tulong ng design at engineering, kaya natin bigyan ng sagot ang mga problema natin ngayon. At kaya rin natin bigyan ng mas maginhawang buhay ang bawat Pilipino. Para naman kay Philip Joseph Encinas, umaasa siyang matutulungan at makakamit ng mga ina ang positive birthing experience sa kanilang imbensyon. I'm part of the design team for Rebirth. One of our jobs here is to prepare the product for manufacturing as soon as possible and also prepare it for launching next year. I hope that by using this product, mothers
will have a positive birthing experience. Sinabi ni Eric Asya na bahagi ng design team ng Rebirth isang momentous occasion ang pagwawagi ng James Dyson Award 2020. Sa ngayon ay kinikinis nila ang disenyo para i-manufacture o paramihin na. Where we are actually now refining the design to be ready for manufacturing. Joining the James Dyson Awards was a very momentous occasion in my life, especially as a design student, because with it I was able to first-hand experience a collaborative work environment, which I normally don't get within my classes. Also, as a design student, I do project myself as being in the field of product design and innovation for social impact in the future, hopefully. Bagaman may pasok na sa eskwela si Geraldine Escano na kumukuha ng BS Materials Engineering sa UP Diliman, ipinabatid nitong tuloy-tuloy lang ang kanilang grupo sa pagkonsulta sa mga technical expert at medical practitioners para mapagbuti pa ang kanilang disenyo hanggang sa magawa na ang produkto. Our team sets meeting for consultations from technical experts and medical practitioners to gain insights on improving our design and for creating the physical prototype. So yeah, being the national winner gives me more motivation to really pursue our project. I remember that right after submitting our entry, we decided to build a social enterprise around it, so we have to really finish this project and make it into the market. Especially now with the anticipated baby boom here in the Philippines by next year. Para sa kaalaman ng mga manonood, ang naimbentong birthing tool ay maaring maka-accommodate ng hanggang 2 configurations at 9 na birthing positions. Bukod sa versatile exterior, ang pinakaloob ng Rebirth ay may 2 layer ng foam at bunot ng niyog o coconut coir na pangsuporta sa foam. Ang exterior nito ay binalutan ng waterproof olefin fabric para madaling linisin. Ang bunot ng niyog at olefin fiber ay madaling mapalitan at mas mura bukod sa accessible kahit sa mga malalayong barangay sa bansa. At upang hindi makopya ang naturang imbensyon, tumutulong naman si Attorney Angelo Santiago para sa intellectual property at masimulan ng ipakilala ang Rebirth sa merkado. I provide assistance to the team and its legal and intellectual property needs, especially now that we've decided to turn Rebirth into a startup. Winning the award convinced me that great innovations are those created by a team of people from various disciplines in the arts and the sciences, because no one discipline has a monopoly of solving the world's problems. Sa James Dyson Award, bukas ang kompetisyon sa mga estudyanteng inventor para malutas ang mga suliranin sa hinaharap. Pinipili ang mga imbensyon dahil sa ingenuity, iterative development, at commercial viability. Para sa Eagle News, Mylene Mariano Rivera, we live in interesting times. Saya at tuwa ang hatid ng programang Happy Time, lalo na sa mga palaro. At isa sa mapalad na nakasama kanina sa Hunger Games segment ay ang ating EBC vlogger at stringer na si Raymard Gutierrez. Tunghayan natin ito. Bata pa lang ako, sikat na ang mga palaro sa mga noontime shows na kinagigiliwan din ng karamihang Pilipino. Sabi nila, iba talaga ang mga Pinoy sa paglika ng mga palaro. Kanina, natupad ang isa kong pangarap, ang makasali sa isang TV game show. So guys, nandito tayo ngayon sa Eagle Broadcasting Studios at naimbitahan ako para maging contestant sa Happy Time. And honestly, ito yung unang beses ko na maging contestant sa isang TV game show. Kaya ito medyo kinakabahan pero tinanalang natin. Sana manalo. Pagpasok natin sa loob, ay kita ko ang ibang mga makakasama ko sa palaro. At dito nga, nakilala ko ang dalawa sa aking magiging kagrupo na sina Jonathan at Richard. At ayon sa kanila, first time din daw nilang makasali sa ganito. First time po. So ano pakiramdam? Kinakabahan po na medyo masaya dahil nakasama po ako sa games ng
May 20 pa ba? Sa akin naman po, bagaman first time ko po ito, hindi na po ako kinakabahan. Kasi yung mga tayo po, yung mga estudyante pa o mga bata pa, sumasali naman sa mga games sa school. So parang okay na sa akin. Ang kaiba na siguro nito is nakikita tayo sa buong television na nanonood. Pagpasok sa studio, ay nakita ko ang mga rehearsal sa mga palaro para maging maganda kapag aktwal ng mapapanood sa TV. At pagkatapos niyan, maya-maya ay tinawag na kami para makapaglaro. Lubos ang kaba ko para magawa ang iniisip kong mga strategy sa palaro. Ngunit, parang nalimutan ko ito sa aktwal. Nalimutan ko rin ang steps ng aking sayaw nung tinanong ako ng aking talento. Natalo man ang aking team, ay masaya pa rin kami na nakapaglaro sa Hunger Games. Kamustahin naman natin ang grupo ng mga nanalo. Enjoy po. Masaya. Yes, masaya. So ano ang pakiramdam niyo na napanalo na yung grand prize? Satisfied po. Fulfilling. Talagang happy. Yes, happy pa ngayon. Opo, happy po kami. Kinamusta rin natin ang isa sa mga host ng Happy Time na si Anjo Iliana. Ang pinaka-tema po namin dito is magbigay ng saya at makapagtulong po. Opo, yung isang segment namin na Ayuda One, everyday meron kaming tinutulungan na individual o pamilya. Iniimbitahan po kayo namin na manood ng atin na pananghalian noontime show na nagbibigay ng saya. Yan po ay ang Happy Time, 12 to 2 p.m. every Monday to Fridays. See you there. Sa laro, manalo man o matalo. Cure, sa laro, manalo man o matalo. Dapat, sport pa rin tayo. At least, nag-enjoy, di ba? Muli, para sa Eagle News, Raymart Gutierrez, we live in interesting times. Gumagawa ng breathable houses ang isang Siberian architect. Mula sa putik ay nakagawa ang architect na si Dragana Kojic ng breathable house. At sa nakalipas na taon ay dinedevelop niya ang Center for Earth Architecture. Sinimula ni Dragana na mag-organisa ng mga workshop na kadalasang dinadaluhan ng mga kababaihan. Sa nasabing workshop ay itinuturo niya ang kanyang earth building techniques. At sumanyo ang kabuuan ng mga balita dito po sa Mata ng Agila. Samantala, sundan ang iba pang balita sa Eagle News Service. Sundan kami sa Facebook, Twitter, Instagram at YouTube at gamitin ang aming hashtag Eagle News. Bisitahin din ang aming website sa eaglenews.ph. Panoorin ang Mata ng Agila at ang iyo pang programa ng Eagle News sa eaglenewslive.com. Para sa mga bago at patas na balita mula rito sa bansa at iba't ibang panig ng mundo, ito ang Mata ng Agila. Ako po si Eli Saludar. At ako naman si Judith Yamera. Maraming salamat sa inyong pagsubaybay. Magandang gabi. And we live in interesting times. This program was brought to you by Be Big Premium and Protect Plus Gold. Sama-sama sa laban, walang
Mr. President of the United Nations General Assembly, Mr. Secretary General, Head of the State and Government, Excellencies, I am honored to address you today on behalf of the Filipino people on the 75th anniversary of the United Nations. The invisible enemy that is COVID-19 has brought about an unfamiliar global landscape and unleashed a crisis without precedent. It is the biggest test the world and the United Nations face since World War II. While the United Nations has brought relief and hope to so many countries and peoples around the world, it now finds itself saddled by a virus that has taken many lives and wrecked economies and social order. We are at a crossroads. How we address COVID-19 will define our future. For the Philippines, this means putting up all of the peoples of our United Nations at the core of this response. We will need to ask hard and fundamental questions about the vision and mission that the United Nations conceptualized 75 years ago. We need to ask ourselves whether or not we have remained true and faithful to the United Nations principles and ideas. Mr. President, in the light of the realities of the present, the Philippines grieves with all of the families all over the world who lost their loved ones to this horrible virus. We extend our heartfelt condolences. We salute all frontliners who put up their lives on the line even in countries not their own. So also do we honor and recognize the healthcare professionals who selflessly answered the call and to combat the COVID-19 pandemic despite its virulence and unknown characteristics. While each nation has its own strategy in fighting the pandemic, what the world needs are coordinated international plans and efforts to pursue a common purpose. COVID-19 knows no border, it knows no nationality, it knows no race, it knows no gender, it knows no age, it knows no creed. The Philippines values the role that the United Nations plays in its fight against the pandemic. And a middle-income country whose economic advantages have been derailed by the pandemic, we welcome the launch of the UN COVID Response and Recovery Fund. Ensuring universal access to anti-COVID-19 technologies and products is pivotal in the global pandemic recovery. The world is in the race to find safe and effective vaccine. When the world finds that vaccine, access to it must not be denied nor withheld. It should be made available to all rich and poor nations alike as a matter of policy. The Philippines joins our partners in the ASEAN and the non-aligned movement, and in raising our collective voice, the COVID-19 vaccine must be considered a global public good. Let us be clear on this. We can call for a global health agenda with enough resources,
and policy space for the World Health Organizations. We need a WHO that is quick to coordinate and quicker to respond. The Philippines will do its part in the pooling of global resources. Our health workers are among the best. Mr. President, just as we needed stability and confidence because of the pandemic, geopolitical tensions continue to rise. Escalating tensions benefit no one. The new flashpoints heighten fears and tend to tear peoples apart. When elephants fight, it is the grass that gets trampled flat. Given the size and military might of the contenders, we can only imagine and be aghast at the terrible toll on human life and property that shall be inflicted if the world war deteriorates into a real war of nuclear weapons and missiles. I therefore call on the stakeholders in the South China Sea, the Korean Peninsula, the Middle East, and Africa. If we cannot be friends as yet, then in God's name, let us not hate each other too much. I heard it once said, and I say it to myself, complete agreement. Mr. President, Filipino migrant workers have been devastated by the pandemic. Many have lost not only their livelihood, but also their health and lives as well. Yet they go on in the front lines, healing, caring others in the different parts of the world. The Philippine government has embarked on an unprecedented repatriation program. More than 345,000 overseas Filipino workers needed to come home then. We have brought back half and are bringing back the rest. We thank the countries that have provided Filipino migrants with residence permit, access to testing, treatment, and related health services in this pandemic. We brought back most of our seafarers who were stranded because of COVID-19 restrictions. We pioneered with the IMO of the Green Lane for a safe changes of seafaring crews. In these times, we need stronger cooperation in promoting and protecting the rights of migrants, regardless of their migrant status. We must all adhere to the Global Compact of safe, orderly, and regular migration. Unless states include all the migrants in this response to this pandemic, no one among us is safe until everyone is safe, as the Secretary General has said. With the poverty rate reduced at 16.6% and a sustained economic growth of 6.4%. Between 2010 and 2019, the Philippines was on track to becoming an upper middle income country by the end of 2020. But the pandemic has placed our economy in recession. Despite this downward pressure on growth, the Philippines remains committed to the Sustainable Development Goals. Mr. President, the same urgency needed to fight COVID-19 is needed to address the climate crisis. This is a global challenge that has worsened existing inequalities and vulnerabilities from within and between nations.
Climate change has worsened, and the ravages of pandemic. People in the developing countries like the Philippines suffer the most. We cannot afford to suffer more. The Philippines joined the Paris Agreement to fight climate change. We call on all parties, especially those who have not made good their commitment to fight climate change, to honor the same. We call on all parties to strengthen communities and peoples for preparedness and resilience. We're talking about mankind and Earth, our one and only home. Mr. President, the Philippines will continue to protect the human rights of its people, especially from the scourge of illegal drugs, criminality, and terrorism. A number of interest groups have weaponized human rights, some well-meaning, others ill-intentioned. They attempt to discredit the functioning institutions and mechanisms of democratic country and a popularly elected government which in its last 2 years still enjoy the same widespread approval and support. These detractors pass themselves off as human rights advocates while preying on the most vulnerable humans, even using children as soldiers or human shields in encounters. Even schools are not spared from their malevolence and anti-government propaganda. They hide their misdeeds under the blanket of human rights, but the blood oozes through. To move forward, open dialogue and constructive engagement with the United Nations is the key. But this must be done in full respect of the principles of objectivity, non-interference, non-selectivity, and genuine dialogue. These are the fundamental basis for productive international cooperation on human rights. Mr. President, terrorism looms large. As I said at the Aqaba process, the Philippines will do everything and partner with anyone who would sincerely desire to protect the innocent from terrorism in all its manifestations. The Marawi siege, where foreign terrorist fighters took part, taught us that an effective legal framework is crucial. Our 2020 Anti-Terrorism Act shores up the legal framework by focusing on both terrorism and the usual reckless response to it. Its enactment was done pursuant to our commitment and the strict adherence to the relevant Security Council resolution and the UN Global Counter-Terrorism Strategy. Most importantly, we remain committed to rebuild the stricken community and address the root causes of terrorism and violent extremism in my country. We must remain mindful of our obligation and commitment to the Charter of the United Nations, and as amplified by the 1982 Manila Declaration on the peaceful settlement of international disputes, the Philippines affirms that commitment in the South China Sea in accordance with UNCLOS and the 2016 Arbitral Award. The award is now part of international law, beyond compromise and beyond the reach of passing governments to dilute, diminish, or abandon.
We firmly reject attempts to undermine it. We welcome the increasing number of states that have come in support of the award and what it stands for. The triumph of reason over rashness, of law over disorder, of amity over ambition. This, as it should, is the majesty of the law. Mr. President, the global health crisis has further complicated the global security environment. But no aspiration nor ambition can justify the use of weapons that destroy indiscriminately and completely. There is no excuse for deaths that a nuclear war could cause, nor the reckless use of chemicals and biological weapons that can cause mass destruction. These weapons of death puts us all at mortal risk, especially if they fall into the hands of terrorists without a shred of humanity in their soul. We can call all member states to fully implement the Nuclear Non-Proliferation Treaty and the Chemical and Biological Weapons Convention. I have asked the Philippine Senate to ratify the treaty on the prohibition of nuclear weapons, and importantly, we were among those to sign it first. Mr. President, the Philippines has a long history of opening its doors to the refugees. From the White Russians following the 1917 revolution and the European Jews in the Second World War and the Vietnamese in the late 1960s and the Iranians displaced by the 1979 revolution, among others. The Philippines continue to honor this humanitarian tradition in accordance with our obligation under the 1951 Convention of the Status of Refugees and the 1967 Protocol. But lest we forget, helping the most vulnerable, those displaced by conflict, persecution, and political instability is a shared responsibility of all countries. As I have said many times, the doors of the Philippines are open, as they have always been, to everyone fleeing for safety, such as the Rohingyas. In the face of mounting refugee crisis worldwide, let us work together towards ending the conflicts and conditions that force people to flee their homes. Mr. President, as our societies become more diverse yet interdependent, social cohesion issues come to the fore. Mutual understanding always accompanied by mutual tolerance between those of different faiths and cultures is the only foundation of societies at peace with itself and all others. Finally, I express gratitude to the gallant peacekeepers, including our own, who advance the cause of peace in the most difficult situations. From the Golan Heights in the Middle East to Liberia in West Africa, Filipino peacekeepers put themselves in the front line between the vulnerable and those who seek harm. We are committed to increasing Philippine footprint in UN peacekeeping operation with increased participation of women. Again, Mr. President, to defeat COVID-19 pandemic and other challenges,
We must work with seamless unity, which demands complete mutual trust and the conviction that we will win or lose together. We cannot bring back the dead, but we can spare the living, and we can build back better, healthier, and more prosperous and just societies. To this end, we rededicate ourselves to the multilateralism. The UN remains humanity's essential organization, but it is only as effective as we make it. To make significant changes, we need to be bold. We need the same collective courage that finally made the United Nations a reality 75 years ago. We need to act on long-standing recommendations to improve the Security Council's composition and the working together and working methods, to strengthen the role of the General Assembly and to streamline the processes and the operation of the UN. Indeed, to be ready for the new global normal, it cannot be business as usual for the UN. Let us empower the UN, reform it to meet the challenges of today and tomorrow. Let us strengthen it so it can fully deliver its mandate to maintain peace and security, uphold justice and human rights, and promote freedom and social progress for all. After all, we are the United Nations. Thank you. Buting kamay nga ng DOJ at Witness Protection Program. And hindi ko sigurado, Alex, kung na-inform ka na ngayong umaga ng iyong counsel, pero yung efforts mo na iyon in exposing corruption sa Bureau of Immigration ay hindi na uuwi sa wala. They are not in vain. At sa abot ng makakaya ng aming komite, sisiguraduhin namin na hindi magiging in vain talaga. In fact, owing to your courage, Alex, criminal complaints have been filed against 20 individuals involved in the Pastilla scam. May message ka ba sa National Bureau of Investigation turo sa mga pagkakasong ito? Opo, Your Honor. With my legal counsel po, we have been working with the NBI for the past few months, earlier this year, after po nung naunang hearings natin. And ang masasabi ko po is, napakahusay po talaga. Yung mga kasama po ng NBI, napakahusay po talaga. Wala po akong masasabi. At saka, very detailed po yung mga hindi nagawa nilang investigation. Pati po yung mga evidence na nakuha nila, like po yung mga sinuggest ko po, yung mga travel records sa BI, nakuha po talaga nila yon. So, hindi, ngayon po may kinasuhan na po yung mga NBI. At may mga ebidensya pa silang nakalap. So, base po doon, masasabi natin at hindi na natin ma-deny ngayon na ang Pastilla scheme ay totoo. Totoong nangyayari sa bansa natin. So, malaking pasalamat po yun sa NBI na tinutulungan po nila tayo. Ngayon, from my point of view po, aangat pa po yan at marami pa pong susunod na makakasuhan. Kasi ano po yan step by step po yan, may strategy po yan sila. Well, I agree, Alex. No? Step by step, may strategy. Yun yung sinusubukan natin sa hearing na ito na kumpletuhin pa. So, babalik ako sa iyo, Alex, at baka yung mga colleagues ko rin, kasama si Sen Frank, sa pagpapatuloy ng pagbubuo ng step by step at strategy na iyan. No? Yung mga ibang
substantive questions natin. Pero dahil din napasalamatan muna Alex yung Department of Justice at saka yung Witness Protection Program, nais ko ring pasalamatan ang DOJ at ang WPP at itanong din sana sa DOJ, I believe we have online ASEC Nicolas T. ASEC, do I have your commitment? Does the committee have the commitment of the department and the Witness Protection Program na yung proteksyong iyon para kay Witness Alison Chong ay magpapatuloy hanggang makumpleto natin itong investigasyon at makapag-take ng lahat ng legal actions na didesisyonan pati ng NBI. Magandang umaga, Your Honor. Salamat po sa pag-imbita sa amin sa DOJ dito sa hearing na ito. Your Honor, yung trabaho po kasi ng witness protection, medyo hindi po yung sasakop ko, no? Medyo isolated po yan para para malimit po ang mga taong involved dyan. Ngunit yung payo nyo po, ipaparating ko po kay SOG at sa mga tao sa WP. Maraming salamat, ASEC. And kung pwede ring iparating yung paghiling ng komite ng commitment na yung magandang proteksyon na ibinibigay ngayon kay Alison Chong ay patuloy, ASEC. Ayan, gagawin ko po yun, Your Honor. Salamat, ASEC. At this point, mga kasama, I was prepared to ask some more substantive questions of Witness Alison Chong, and then next, in fact, to view the presentation of Mr. Ramon Tulfo. But on the request of the former Justice Secretary, the Chair will allow the former Secretary to make a brief opening statement, and then we will continue with the questions to Alex Chong and Mr. Tulfo. So you have the floor, former Secretary Aguirre. Thank you very much, Madam Chair. Good morning,